Okay, sa video namang ito, ipapakita ko naman sa inyo ang aking bagong nabiling rechargeable drill as replacement sa aking nasirang lumang unit at kung bakit ko ito binili. Gamit na gamit ito sa ating paghahanap buhay, lalo na sa ating field technical service at DIY works na napapagaan nito ang ating trabaho. At ito yung aking lumang unit na nasira na kamakailan lang. Sulit naman ito dahil nagamit ko ng almost 7 years. Dahil nabili ko ito noong year 2018. Pakita natin. Yan guys, no? Almost umiilaw na lang ito. Hindi na siya naikot. Yung power na lang niya ang gumagana. At sinubukan ko na rin baklasin yung loob nito. At nakita ko yung kanyang pinaka-winding na ang nasira dahil nasunog na ito. At no other choice kundi palitan ang nasirang lumang unit na ito. Dahil sulit na rin ang kanyang naging serbisyo sa akin. Ito ay brushless type. Pero yung baterya naman nito nasa very good condition pa. Meron tayong dalawang baterya. Ito ay Lotus brushless type at model X18. Nasa very good condition pa itong ating charger at itong dalawang unit ng battery pack. Subukan natin isaksak yung kanyang charger. At yan, yung kanyang charger, umiilaw pa siya. Kapag nilagay din natin ito, nagcha-charge din siya. Yan guys, no, makikita ninyo, red yung umilaw at pag na full charge naman ito, lilipat na siya dito sa green. Yun yung indicator naman nito. At dahil nasa good condition pa ang ating dalawang battery pack, itong drill unit lang ang binili naman natin. Ang importanteng titingnan ninyo pag bibili kayo ng drill unit lang, kailangan compatible siya dito sa ating battery pack. Ang model nito ay X18. Ang brand is Lotus. Kailangan tignan din ninyo yung voltahe, no? Kung ilan volts yung nasa specs naman nito. Tingnan natin yung volts. Nakalagay is 18 volts. At saka ang model nito is X18. Dapat ganun din yung bibilhin nating unit. Ito naman yung unit. Lotus X18. At saka yung voltahe naman nito 18 volts. Ibig sabihin, kaya siyang pandarin ng battery pack na ito. O compatible yung battery pack natin dito sa unit na ito. Subukan natin siya. Isalpak natin tong isa. Yan guys, no, sinalpak natin siya. Yan yung pinaka-forma na nito. Pindutin natin trigger. Yan, umikot siya. Kailangan compatible itong battery dito sa unit para maglapat itong mga terminals nito, no? Yung battery terminals. Pakita natin. Ito yung pinaka-terminal nito, yung female, at saka ito naman yung male, no? Dapat eksakto sila dyan, yung positive at negative. At saka yung voltahe para kayang paandarin ang unit na ito, na ang naging voltahe niya is 18 volts. At saka ang model is X18. Ibig sabihin, kapag parehas ng model, magkakapareho yung terminals naman nito. At saka yung voltahe, kapag nagpareho yung voltahe natin sa output power, and then kaya niyang paandarin ang unit na ito. Okay? Di bale, compare naman natin yung dati nating ginagamit na drill na nasira na versus dito sa bago. Itong luma nating ginagamit na sira na sa ngayon, medyo mas mahaba naman siya yung pinaka-unit nito, no? Ito mas compact dahil mas maliit na siya. Ang pagkakaiba nila
na pangalawa, ito screw type, no? Adjustable siya. Ito wala naman siyang adjustable screw, no? Yung torque nito, wala na siyang pinaka-torque adjustment. Ito may adjustment ng torque, no? At pangatlo, itong pinaka nozzle socket naman nito. Pinaka nozzle socket nito, itong pinaka luma nating ginagamit na nasira na, ito ay clamp type, no? Yung nozzle socket niya. Samantalang itong bago nating unit, ito ay quick release hexagonal type yung nabili natin. Di bali, hihilain mo lang ito and then ipapasok mo yung pinaka bit mo naman dito, no? Yung drill bit mo. Di bali, hila lang at saka release, no? Kaya quick release siya. Pero ang kailangan mong gamitin dito bilang drill bit o pinaka bit type mo is hexagonal type. Pang-apat na comparison naman natin, itong nasirang unit, meron siyang speed selector. Kapag naka-backward siya, speed number 1. At kapag naka-forward naman ito, speed number 2. Samantalang itong bagong unit, wala na siyang speed selector, kundi constant speed na ito. Pang-5, parehas silang brushless type. At pang-6, parehas naman silang merong clockwise and counterclockwise rotation. Ito siya. Ito yung button niya. Meron din counterclockwise at clockwise rotation. Pero ang overall, maganda ang performance naman nitong ating Lotus na brand kasi subok na natin siya dahil nasubukan na natin ito ng almost 7 years bago ito nasira. Kaya ano man dito sa dalawa, basta yung brand niya is Lotus, sigurado naman natin itong maasahan at matibay. Saka mapapadali yung ating pagtatrabaho. At ito yung original type ng mga Lotus brand na rechargeable drill. Nakaseparate talaga yung kanyang charger. Ito yung battery pack at ito yung charger naman niya. Kasi meron yung mga pirated, dito naman directly, no, tina-charge yung mga charger niya. Meron lang cord, then meron siyang port dito. Dito siya tina-charge mismo sa battery pack. Yun yung mga karamihang nakikita natin sa online na mga pirated na rechargeable drill. Yung nakarekta yung charger cord niya dito naman sa kanyang battery pack. Mas mura naman yung presyo ng mga yon. Di bale, nakatipid pa rin naman ako nung binili ko itong drill unit na ito. Dahil naka 70% off sa DIY store nung bumili ako. At ang original price naman nito nasa almost 4,800 pesos. Pero dahil naka 70% off siya, nabili ko lang ito ng almost 1,700 pesos naman siya. Ito ay solo drill unit at wala siyang kasamang baterya. Di bali kung bibilhin mo naman itong isang battery pack na ito sa mga hardware o store, di bali nagkakahalaga naman ito ng more or less 2,000 pesos ang isang battery pack. At ganun din itong kanyang charger, no? Kung bibili ka ng solo charger lang, almost 2,000 or more or less 2,000 pesos naman din ito. At dahil hexagonal bit ang port socket naman nito, ang pinaka-compatible na gamitin dito is yung hexagonal, no? Yung pinaka-bit natin. Dapat ganito, hexagonal type na merong kanal, no? Dito. Gaya ng mga ito. Yan yung pinaka-compatible gamitin na bit dito, no? Yung may kanal siya na hexagonal type. Kasi ito maglalak dito sa kanyang pinaka-kanal. Dahil itong ating port socket na hexagonal type, quick release siya, no? Kapag inilagay mo siya, hihilain mo lang to, then i-release mo, maglalak na siya. Then ganun din kung tatanggalin mo, hihilain mo ito, and then hihilain mo yung pinaka drill bit mo naman dito. At ang lock naman nito, meron siyang dalawang yung spring ball sa loob na magkatapat. Lawan natin.
Yun yung pinaka spring ball naman niya, no? Magkabilaan yan. Lumulubog yan kapag tumapat sa kanyang pinaka kanal dito. Sa kanyang pinaka bit, no? Yan yung may kanal. Tamang-tama ito kung ang gagamitin mo is itong mga screw bit, no? Itong screw bit natin, meron siyang pinaka kanal. Diyan siya naglalak, no? Sa kanal ng screw bit na ito. Ganun din, meron ding mga drill bit na merong kanal. Ito yung pipiliin mo para mag-lock siya, no? Ito screw, no? Meron siyang kanal na hexagonal type. Itong ganito hindi siya pwede dahil wala siyang pinaka kanal. At itong mga round type na mga drill bit, hindi rin siya pwede kung i-direct natin dito sa kanyang pinaka hexagonal port socket. Pero uubra siya kapag wala siyang kanal na locking type. Ito naman gagamitan natin itong adapter, no? Adapter to. Yan, magiging ganito na yung pinaka-itsura niya. Yung pinaka-luma natin, ito naman naka-fix, no? Yan, fix type yung pinaka-lock naman nito. Ito siya. Threaded clamp type, no? Yan. Sumisikip siya habang iniikot mo. Halos ganon din, pwede natin tong gamitan ng clamp threaded type, no? Yung lock niya. At ito, nabibili rin siya. Adapter type na ito. Tanggalin natin. Tanggalin natin sa pinaka-tag nito. Yan. Di bali, ang hexagonal type na meron din siyang kanal, no? Para pag pinasok mo siya, maglalak din dito. And then, adapter siya, convertible na, either walang lock na itong round type o kaya hexagonal type na walang locking set, no? Pwede na natin siyang ipasok dito dahil threaded clamp na ito. Bukan natin. Pasok natin tong hexagonal na ito. Yung guys, no, pinasok ko yung hexagonal type na walang kanal and then sinikipan ko ito. At ito yung pinaka-kanal niya, pasok natin dito sa quick release, no. Yung quick release, pasok natin ganyan. Tapos silain lang natin to. Kahila natin. Unti-unti natin ipasok, no, hanggang mag-lock ito. Yun, nag-lock siya. Yung pinaka-kanal niya. Di bali yan na. So, pwede na tayong gumamit ng round type, no, na drill bit kapag meron tayong adapter. Lagay natin yung baterya. Yan, pwede na yung round type na drill bit natin dahil may adapter na tayo. Subukan natin. Okay, palitan natin. Yung round type naman, lagay natin dito. Okay, next. Nilagay naman natin yung round type na drill bit na maliit. Yan, pwede rin siya. O, sunod naman, itong malaking drill bit, nilagay natin, round type. Pwede rin siya kasi meron na tayong adapter. Ngayon, kung tatanggalin natin adapter, hihilain lang natin to, and then hihilain na natin to. Pakita ko sa inyo. Hilain natin, and then hilain natin to. Yan, yung pinaka-adapter naman natin, kapag walang kanal, no, o round type, yung gagamitin nating drill bit. Pero kung yung ano natin, meron siyang kanal, gaya nito, direct na ito, no? Papasok lang natin ganyan dito sa kanyang pinakasakit. Tapos hihilain natin to hanggang pumasok yung kanyang kanal at maglalak naman ito. Hilain natin, pasok natin siya. Yun, naglock na siya. Yun.
Tanggalin natin. Itong isa, ganon din. Hilahin natin to dahil quick release siya. And then pasok natin. Yun, tumutunog siya. Next, subukan naman natin to, itong screw bit. Kasi ito yung pinaka-compatible talaga sa kanya, no? Yung merong kanal na ganito. Ito naman, subukan natin yung screw bit. Yan, meron siyang kanal hexagonal type. Pasok natin. Ganon din siya. Hilain natin to. Then pasok natin siya. Tapos tulak natin. Yun, maglalak siya. Then pwede na siya. Hindi siya mahuhugot kasi meron siyang pinaka-lock, no? Maglalak dito sa pinaka-kanal ng screw bit natin. Pangalawa, itong isa, ganun din, no? Meron siya sa dulo. Pwede rin ito, no? Kapag drill bit, ito naman yung pipiliin mo, meron siyang hexagonal type na merong locking set dito, no? Okay, itong pangalawa, itong round type na screw. Pasok natin. Yun. At yan ang ating Lotus Rechargeable Drill Unboxing Review. Muli sa susunod nating video. Paalam!